Hi guys! My name is Kay and welcome back to my channel. So for today's video, it's a simple video. It's a get ready with me. And hindi siya actually tutorial. It's the usual na makeup na ginagamit ko kapag lumalabas ako every Friday. And as you may know, tuwing Friday lang yung rest day namin. So if tuwing Friday, lumalabas kami ng mga kasama ko. So, let's start this video. So, I'm starting with moisturizer. So, moisturizer ko is this Fri-YAY It Aqua Moisturizer. So, itong moisturizer na to is lightweight on the face. Hindi siya malagkit. So, ito lang mo siya kung ginagamit. So, available to sa atin sa Watsons. So, hintayin mo lang madry yung face mo. Hintayin ko lang siyang madry bago ko isunod yung primer. So, the next one is going to be this primer. It is the Maybelline Baby Skin Pore Eraser. Ayan. They say this is a dupe for the Benefit for Professional. So, dito tayo sa affordable lang na brand. So, yung primer, hindi ko siya actually nilalagay sa buong face ko. Sa ano lang. Pinafocus ko lang siya dun sa pores ko. So, just small amount. The do. Mapil lang yung pores. Kasi yung excess na lang nilalagay ko sa other parts ng face ko. Antayin ko lang siyang mag-settle ng konti. So, next is foundation. So, ang foundation na gamitin ko itong Wet n Wild. Ayun, mag-focus, besh. Wet n Wild Photofocus. So, itong foundation na to, hindi siya masyado maganda yung amoy. Parang siyang amoy paint. Pero, okay lang kasi nagwe-wear off naman din yung amoy. And, maganda siya. And, yung shade nga pala na gamit ko is soft beige. So, it comes with this spatula. So, yun lang yung medyo hindi maganda dito kasi spatula. And I don't wanna put it on my face kasi medyo unhygienic siya. So, nilalagay ko lang siya dito. Yung consistency niya, hindi siya masyado runny. Hindi rin siya yung cream. And I'll be using a damp sponge. So, ganyan dito. Yung foundation nga pala na to, medyo hindi siya okay sa oily skin. Kasi yung oil control niya hindi masyadong very good. Pero, kaya lang, mag-bake ka na lang or mag-blot ka na lang. So, nilagyan ko yung isang side lang muna ng face ko. Hindi naman siya yung full-on foundation. Yun yung gusto ko sa kanya, hindi siya yung mukhang foundation day. Tsaka nasi-shear out kasi siya kapag yung gamit mo ay yung damp sponge. So, mas flawless yung lapat niya sa skin. Tsaka mas maraming product na nagagamit kasi nga I'm using a sponge. Sisip-sip lang niya yung product. So, ito yung perfect na shade para sa akin, yung soft beige. Although I haven't tried other shades yet. I think it's a perfect match. So, lagyan lang natin yung lein with the excess. Kaya hindi naman siya masyadong makikita. Para at least, yung color ng face mo hindi naman sobrang layo sa leeg. Blend mo din sa hairline. Para hindi iba yung kulay ng anit mo dun sa face mo. So, yan. Okay na siya. So, makikita pa rin yung mga pimples ko over here.
Kasi hindi siya nagpo-focus. Yan. May pimples ako over here. And over here, I have tiny bumps. Okay lang. Nakakita pa din. Sarap talaga ng feeling pagka nag-foundation kayo using the sponge. So, yan. So, done na tayo sa foundation. So, yun nga. Next is, mag-set na tayo. I'm using this Innisfree No Sebum Mineral Powder na pang-set ng powder ko. So, tinakap ko na siya ganyan. And then, I use the same sponge para iset siya dito. Here. Dun sa areas na oily sa akin. Here. All over my face. Kasi all over my face is very oily. So, yan. Yan lang. Hindi ko lang siya for a few seconds para lang magkaroon siya ng slight na coverage. Although ito naman, wala siyang translucent lang siya. So, para siyang baking. Pero, hindi siya yung sobrang i-bake ng matagal. So, I think that's enough. So, i-buff lang natin yung mga excess powder. Pinuna ko yung mga powder products kasi pag nagkilay na tayo, malalagyan ng powder yung kilay. So, yan. So, next is brows. I'm using this one from Fri-YAY It Auto Eyebrow Pencil. So, maganda dito sa pencil na to, meron na siyang spoolie on the other side. Kasi hindi mo na siya kailangan i-sharpen kasi retractable siya. And I think this is, I'm not sure with the shade kasi ganyan yung nakalagay. I'm not sure if this is brown or dark brown or light brown. Magkilay na tayo. So, I actually use a different spoolie kasi mas gusto kong spoolie nitong Color Pop na brow pencil kasi medyo maliit siya. So, mas precise yung kilay na magagawa mo. Hindi man ako expert sa pagkikilay. Pero it's a decent look. Sinisik ko na yung baba. Ang taas. Then, let's push up with this uli. Difference yung kulay para hindi naman siya yung mukhang drawing na kilay. So, yan. That's my first kilay. Let's do the next. The other kilay. So, yan. I-brush lang natin. Kaya rin na hindi siya pantay kasi sinusundan ko lang yung natural na strands ng buhok, kung ano yung natural form ng eyebrow shape ko. Hindi ko na siya masyadong tinataas or ginagawang curved or defined para din medyo natural looking ng kilay. So yan, yung kilay is perfect. So yan, okay na yan for me. Okay yung kilay na yan. So on a normal day, hindi naman ako nag-eyeshadow. Blush on na lang. So for blush, I am using this Careline Oil Control Blush in the shade Fresh Tomato. So, you top off the excess. And then, inisastamp ko yung ganyan. Yan ba yan? So, hindi ko siya kinocross dun masyado sa ilong ko. Kasi I recently discovered na kapag nag-oil up na ako, parang mukha siyang may highlight. Mas mukhang defined yung ilong. So, mukha siyang matangos ng konti. Actually, maraming blush. Para at least kahit hindi ka na mag-retouch, may blush ka pa din for the entire day. So, yan. The blush is looking good. Ito, hindi ko siya ginagawa on a normal day kasi I find it very challenging
yung paglalagay ng mascara. So, i-curl muna natin yung very, very short na mga lashes natin. I'm using this Marc Jacobs na Velvet Noir Volume Mascara. So, wala ako actually masyadong mascara sa aking collection. This is the first one. Ayun yung focus. This is the first one na meron ako sa collection ko and I got it for free. I have two others but they are sample sizes. Maliliit lang. So it's not perfect, but it's okay. So next natin is setting spray. This is a MAC Fix Plus. So iset lang natin siya. Kaya lang natin siyang madry. And then the last part will be lips. So for today, magko-combine tayo ng lipstick. I'm using the ColourPop Lippie Stix. This is in the shade Barely There. This is a Matte X Lippie stick. So hindi ko siya magamit kasi tingnan niyo naman kung gaano ka bold yung kulay niya. Pink kung pink, beige. And I'm mixing it with this Maybelline Superstay Matte Ink. And this is in the shade number 05 Loyalist. Ayan, focus dito. So, yan yung shade niya. Loyalist. Hindi ko rin siya masyadong magamit kasi sobrang pigment, sobrang light, sobrang pale niya sa akin. Although it's okay, pero there are days na parang ayaw mo naman kasi parang may sakit. So nag-moisturize na ako, nag-lips ko, nag-exfoliate na rin ako at the same time. So mag-lipstick na tayo. So tayo natin yung bright color. Yan siya. Tingnan nyo naman kung gaano siya ka-pigmented. And then, patungan natin siya ng lighter shade. Hindi mo pwede ilagay under tong Superstay kasi para siyang nagbibitak-bitak kapag natuyo na siya. Ang hirap na niyang i-manage. Hindi mo na siya pwedeng patungan. Yung design yung applicator niyan to just give the right amount of product. So, ayan na siya. Mas naging medyo muted naman yung kulay niya, unlike dun sa isa lang.
pa yung kulay niya. Dagdagan na natin. So, ayan. Yung ka-akin yung kulay niya. So, ayan. Yan na yung final look ng makeup. So, simple lang. Yung makeup, hindi siya masyadong bongga. Hindi rin naman yung sobrang ano lang. Sobrang wala na. So, thank you for watching. And if you like this video, please hit the like button. Comment down below kung may mga gusto kayong videos na makita. And please subscribe if you haven't already. And I'll see you on my next video. Bye! Have a nice day.